Ganon din ang santuario po na kung saan taon-taon po tayo nagkakasama. Salamat po sa ating mga kapatid po na mga prate na kung saan ang santuario Madonna de Lourdes dito sa Quiampo. Palakpakan po natin ang Madonna. Sa pangalan po ng mga kaparian po ng Veneto, si Father Julius, si Father Ronnie, si Father Oscar at inyong abang lingkod, si Father Paulino, kami po ay bumabati po sa inyong lahat, kahit yung mga hindi nakarating, paabot nyo ang aming pagbati ng Happy Easter po sa lahat. Happy Easter. Salamat po ng marami, lalo tigit ang mga nag-intindi po sa naging maayos na selebrasyon natin ngayon ng banal na Santa Eucharistia. Mabago pa lamang yon yung ating naging dasal kanina ng Santo Rosario doon po sa mga paanan ng Stations of the Cross. Maraming salamat po ngayong pagkakataon. Ipakilala ko po yung Grand Choir po ng Veneto, no? Mas malaki sa boses ng Quartet Veneto ngayon, no? Dahil hindi na lang apat yan. Ayon po sa aming pagtawag po ni Richie, pinapasalamatan ko po yung mga instrumentalist, sina Andrio, si Kuya Arthur, at yung isang saan si ate? Sister Mylene. Sa susunod na taon, dadagdag na po sa inyo bilang Grand Choir po yung Mantuba at yung Bassano. Para yung boses po, ito yung pinagsama-samang boses po ng Vicenza, Padova, Treviso, Venice, Verona, kulang pa yung Bassano at yung Mantuba, no? Na official na kasama dito. No? Kaya sa susunod na taon, asahan nyo na mas dadalhin pa tayo sa mas makabuluhang peregrinadyo, no? Yung experience of faith na kasama natin ng Panginoon at ang bawat isa. Salamat din na marami, lahat po na nagantanda ng ating mga liturhikong mga ganawa sa banal na Santa Eucharistia. At muli, salamat na marami at hindi po magtatapos itong jornatang ito. Katulad ng sinabi ko kanina, marami po kaming dalang pagkain. Yung mga walang pagkakainin, lalapit kayo sa amin, no? Hanggat sa kaya. Pero yung maraming dala, sa kanila kayo pupunta mauna, no? Yan lamang yon. Doon po tayo sa lugar na yon, kasi kung sakasakali naman mauulan, meron po tayong magiging lugar po dyan sa palestra. Kaya tuwing meron po tayong apuntamentong ganito, huwag kayong mag-atubili. Mas yung umuulan po doon sa inyong apartamento, pumunta po kayo dito sa Quiampo dahil wawalain po yung ulan. Nakita nyo sa Vicenza kanina medyo. Palakpakan po natin ang blessing pong natanggap natin. Banggitin ko po mga kaparian po ng Veneto, pagkatapos po ng peregrinadyong ito, kami po magsama-sama ng 2 araw. Saan kaya kami pupunta, no? Rest and relaxation, no? Magkakaroon po kami ng meeting, mga konting mga relaxation po sa Trento. Kakasamahin po natin yung sinabi ko kanina, yung magiging bagong bishop po ng Balanga Bataan, na walang iba po si Monsignor Stud Santos, yung ng rector po ng Pontificio Colegio Filipino. Ipanalangin niyo po. Kung meron kayong pangangailangan sa inyong mga pari, ipagdasal nyo na lang. Huwag nyo muna silang istorguhin, no? Sa 2 araw. Maraming salamat po. Tayo magsitayo.